Samantala, naging discussion facilitator po si Mayor Doc Ming Rosario, alkalde po ng Manaoag, Pangasinan, sa 3rd Annual General Assembly ng League of Municipalities of the Philippines na ginanap sa Marriott Hotel, Manila. Sentro ng talakayan ng mga hamon na kinakaharap ng mga lokal na pamahalaan sa pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan, kabilang ang kakulangan sa pondo, pasilidad at manpower. Ayon kay Mayor Rosario, mahalaga ang ganitong pagtitipon upang maibahagi ng mga LGU ang kanilang karanasan at matukoy ang mga epektibong solusyon. Every province well represented. Sa Pangasinan po, 32 po kami na dumating na mayors po doon. At other than of course acquaintance with the other mayors, fellow mayors, ay naging venue po yun. Lalo na po doon sa kabagong nilaunch ng ating Pangulo at ng national government na yung i-empower itong mga local governments. No? Yung sa bagong Pilipinas, bawat bayan makikinabang. Yan po ang tinig po ni Mayor Doc Ming Rosario. Dumalo rin po sa nasabing pagtitipon ng ilang opisyal ng pamahalaan at health sector kung saan tinalakay ang mga updates at programa na may kinalaman sa serbisyong medikal sa bansa. Dagdag pa ng alkalde, inaasang makatutulong ang mga napag-usapan sa pagpapalakas ng mga programang pangkalusugan sa kanilang bayan. It's empowering the local government, bottom line. Kaya ngayon po talagang in-appreciate po ng buong, halos talaga nakita mo yung applause ng ating mga mayors na nakita po nila yung noble intention naman, in fairness sa ating butihing Pangulo, BBM, na ibaba at palakasin po ang puwersa ng local government. Samantala, patuloy na hinaharap ng mga lokal na pamahalaan ng hamon sa pagbibigay ng sapat at dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa gitna ng limitadong resources. IFM News. IFM News. IFM.